to my YouTube channel. Sa video ito, isi-share ko sa inyo kung paano nga ba gamitin ang continuous ng TACOMA TIG welding machine. 200 ampere. Yan po ang gamit ko. May nagre-request ng mga viewers, paano nga ba daw gamitin ang continuous ng TACOMA? Pero bago natin umpisan yun, mag-intro muna tayo. Ay guys, umpisa na natin. Dito tayo magsasample. 10mm flat bar. Stainless po ito. Dito natin susubok. Gagamit tayo siyempre ng filler. Ayan. Ayan guys, yan po yung tama ng continuous. Guys, sa continuous nga pala ng TACOMA TIG welding machine, ang wala ka na pong ibang pipindutin kundi dito lang sa ating handle. Yun lang po ang ating pipindutin. Wala na dito pipindutin sa ating machine. Kasi kadalasan sa ibang welding machine, mayroon pa silang pinipindut dito na switch para gamitin ang continuous. Sa TACOMA po, lang po sa switch ang ating pipindutin. Halimbawa, ispat ka lang, isang pindot lang po. Yan lang. Ganun lang po. Ganun. Pero halimbawa naman sa i-continuous mo, pindutin mo lang po ng tuloy-tuloy. Tulad dito, pipindutin mo lang siya ng tuloy-tuloy. Yun po ang continuous ng TACOMA. Pero bago tayo magtapos, ayun, napakita ko na sa inyo kung paano gamitin ang continuous ng TACOMA. Bago tayo magtapos, kung hindi ka pa nakasubscribe, paki-subscribe na lang at paki-click ng notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang mga video. Shoutout nga pala kay Manuel Madriaga. Shoutout din kay Francis Dabon. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong mga panonood. Bye bye!